Alright, good day again. Ito pong muli si Jun Jose, nagbibigay ng magandang araw sa inyong lahat. So as usual, narito naman tayo pang talakayin ng mga eskwelahan na nagbibigay ng welding courses. Sa araw na ito, ang tatalakayin naman natin ay sa Malabon. Okay, so as usual, punta tayo sa TESDA.gov.ph at sa verification na may TBI with registered program. So as usual, welding pa rin po ang ating pinag-uusapan. So i-type lang natin ang welding at sa Malabon. Okay, Malabon. At i-search po natin ang Malabon area. Palagay ko itong pinaka-kukunti so far na ating na search. Ang Malabon ay may 4 lang na resulta. Okay, so ang Malabon sa City of Malabon Polytechnic Institute Incorporated, meron po silang SMAU NC1 at meron silang SMAU NC2. Matatagpuan po sila sa Governor Pascual Avenue, Barangay Baritan, Malabon City. Ang kanila pong number ay 449-1973. Okay, ang next po ay sa St. Catherine Institute of Technology Incorporated. Meron po silang SMAU NC2 at SMAU NC1. Matatagpuan po sila sa 425 M. Blas Street, Hulong Duhat, Malabon City. So, at ang telepono po nila ay 352-0859. So, sa mga taga Malabon po natin, meron lang po tayong 2 eskwelahan na nagbibigay ng SMAU NC1 at SMAU NC2. So far, ang Malabon ang pinakakukunting eskwelahan na nagbibigay ng welding courses. Ito po ay City of Malabon Polytechnic Institute Incorporated at St. Catherine Institute of Technology Incorporated. Alright, so sa mga taga Malabon at kalating lugar na gustong mag-aral ng welding courses dito po sa Malabon, ito po sila. Sana po ay nakatulong ang video na ito. Hanggang sa muli, ang inyo pong lingkod, Jun Jose ng PWFS TV at ng Philippine Welders and Fitters Society Incorporated. Hanggang sa muli, magandang araw. God bless you po.